Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa ating lahat guys. Shout out po pala guys sa mga nakapag-subscribe na aking channel. At maraming salamat po sa inyo guys. Sa mga hindi po nakakapag-subscribe, sana po pag-subscribe nyo yung aking channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po guys yung notification bell na all, para lagi po kayong updated sa mga i-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So sa ngayon guys, ipagpatuloy ko lang po itong panibago ko ng mga ginagawa dito. Toyota Corolla po ito guys, 2011 model. Tulad na lang po ito ng Toyota Altis dyan sa Pilipinas. Yan, Toyota Corolla LXI 1.6 Corolla LXI. So ang issue po nito guys, ayaw umandar ang makina. So redondo lang ang redondo. Dinala po sa akin ito guys para ipa-check kung ano po yung pinaka problema nito. Actually guys, chinek ko po ito sa scanner, wala siyang trouble code. So wala po siya guys trouble code. So ayun, pagka ganito po ang sitwasyon guys, pag wala pong trouble code, meaning posibleng mechanical issue. So actually guys, sabi po ng may-ari nito, galing na po ito sa bang pagawaan at nagpalit na nila po ng nito fuel pump. So hindi pa nga po nababalik yan. Nagpalit daw po nito guys ng fuel pump. So after daw mapalit ng fuel pump, hindi pa rin umandar. So ayun guys, ang ginawa ko nga po muna, tinignan ko sa scanner kung meron siyang trouble code na lalabas. Wala naman pong trouble code. So base po guys sa experience ko, sa akin guys, nasa 22 years na rin po ako bilang isang mekaniko. Pagka ganito ang trouble guys, sa redondo pa lang guys, maramdaman ko na kung may problema ang makina or wala. Pero chinek ko pa rin po guys, minor checking, chinek ko kung merong kuryente na lumalabas sa spark plug. So hinugot ko po yung coil, nilagyan ko ng spark plug sa dulo, pinaredondo, meron maganda yung kuryente, kulay asul, lumalabas, ibig sabihin malakas yung kuryente. So bago yung fuel pump, kaya hindi po pagsususpetsahan yung fuel pump. At wala pong trouble code, tulad nga po na nabanggit ko. So sigurado ako guys, itong makina ito ay wala itong kompresyon. So paano po natin malaman guys? Actually guys, nasira na po kasi yung compression tester ko, nagkakabit dito, kaya hindi ko po may pakita sa inyo yung pag-check kung paano i-check ang compression nito. So nanghiram ako ng compression tester guys sa tropa. Chinek ko yan, below 20 PSI na po yung kanyang compression. Bawat cylinder below 20 PSI na po yung kanyang compression. So talagang loose compression guys. Nadinig ko na po yun guys pagka pinaparedondo ko, pero syempre naniguro din ako, double check lang. So chinek ko ng compression tester, nasa 20 PSI na po yung bawat cylinder. So hindi talaga andar. So sigurado ako guys, nag-overheat itong makina ito. Pag nag-overheat po kasi ang makina guys, ang nangyayari, nag-i-stack up yung mga piston ring. Kumbaga namamakat yung piston ring.
sa groove ng piston, so hindi na naglalaro kaya nawawala ng kompresyon. So sa mga beginners po guys, paano po mag-check ng compression ng isang makina? So pag gasoline engine, gagamit po tayo ng gasoline compression tester at isasaksak po dito sa port. Siyempre, kailangang hugutin na lang po natin yung ibang terminal guys para baka may umandar eh. So hugutin na natin yung ibang mga terminals. Isa-isahin po natin na tanggalin yung spark plug at isaksak yung compression tester dyan. At paredonduhin yung makina. Pag pumalo po guys sa 150 PSI pataas yung compression ng bawat isang cylinder, so good po yun. Pero below 130 PSI, no good na yun guys. Meaning posibleng may stuck up na piston ring or may singaw sa valvula. So yun guys. At papatinig ko po sa inyo yung redondo guys, para papatinig ko sa inyo yung redondo. So manual, papatinig ko sa inyo yung redondo. Yan, tuloy-tuloy. So para mai-share ko rin po sa inyo guys, pagka ganito yung nadinig nyo guys na redondo, tuloy-tuloy yung ikot ng makina, parang walang galit, ay sigurado walang compression yan. Yan tuloy-tuloy yung ikot ng makina. So walang walang impact or walang galit yung makina. So meaning guys, out of compression na yan guys, out of standard compression. So tulad nga po na makita guys, nag double check pa rin ako, chinek ko ng compression tester yan, talagang bagsak na yung compression ng bawat cylinder. So ito ang dapat na trabaho nito guys, kailangan baba ang makina at para mapalitan ng piston ring. At sigurado ako guys, nag-overheat ito. Kahit hindi sabihin ng may-ari, kasi tinanong ko yung may-ari, sabi niya hindi naman doon nag-overheat, pero para sa akin nag-overheat ito. So kailangan ipa-replace ng cylinder nito at palit ng piston ring. So yun po yung tamang trabaho dito guys. May mga makina po guys na hindi na kailangan ba ang makina magpapalit ng piston ring. Pero itong klaseng makina guys, 1ZR ito guys, 1ZR, Toyota 1ZR, kailangan iba yung makina dahil yung oil seal, rear crankshaft oil seal, pagka tinanggal yung crankcase ay hindi na may lalapat sa tama. So ang tamang proseso, kailangan tanggalin na rin yung transmission, tanggalin yung crankcase at para magpahit ng piston ring. So ang oil pan kasi nito guys ay kakapiraso lang, hindi maludukot lahat ng connecting rod, bolt or nut. So kailangan baba talaga ang ganitong makina. So guys, may share ko lang po para sa mga kaibigan po natin na mekaniko dyan, sa mga nag-aaral ng automotive or sa car owners. If ever maka-encounter po tayo ng ganitong trouble guys, una po natin gagawin, lalo po ng ganito, ayaw mandar. So once na nag-overheat at subukan po natin paredondohin, pagka tuloy-tuloy yung redondo, sigurado wala nang compression. So double checking, check po ng compression tester para ma-sure na talagang wala na siyang compression. So yun po yung tamang diskarte guys. Pag po tayo guys magja-jump agad, nakita po tayo ng isang makina or may ginagawa po tayo ng ganitong makina, pag po tayo guys mag-jump na palit ng ng fuel pump, palit ng sensor o ng ECU. So minor guys, minor checking, isa-isahin po natin, lalo na po pagka walang trouble code. Pero lamang guys, pagka walang trouble code, mechanical problem talaga yan. So double checking pa rin, check po ng one by one, kung may kuryente, kung may gasolina. So bago tayo maghahatol kung ano yung pinaka problema, pero para hindi po tayo makakamali guys. So yun, dagdag tips lang po guys, lalo po sa mga beginners na mekaniko. So guys, sa ngayon po hanggang dito lang po muna ang video.
So nag-share lang po ako sa inyo na tungkol sa ginagawa ko na Toyota Corolla 2011 model. So no start, no trouble code. So ang problema nito guys, 100% piston ring at kailangan ma-replace yung cylinder head. So pag pinagawa po sa akin guys ito, anong mayari, i-update ko na po kayo guys tungkol dito sa ginagawa ko na Toyota Corolla. So at least na-share ko po sa inyo guys kung paano yung tamang diskarte ng pag-check ng ganitong sitwasyon. Hanggang dito na po muna ang video guys. Maraming salamat po. God bless.